Laglag sa amin ko. Parang may naamoy ko guys na ano. Kakaiba. Mga master. Hindi. May naamoy ka ba? May naamoy ka? Wala kang naamoy? Hindi mo naamoy sarili mo? Hindi niya naamoy yung sarili. Pero mga master, may naamoy talaga ako. Grabe. Kakaiba. Halimuyak mga master. Halimuyak. Sa oras ng mag-alas city. 4:07, no? 4:07. Ngayong gabi. May naamoy talaga ako. Grabe talaga. Li! Wala ka naamoy. Oh, may naamoy si Ili. May naamoy. Ano naamoy mo, Li? Ha? Ano naamoy mo? Bro, kakaiba talaga tong mga naamoy ko mga master. Ha? Oh. Mabango naman siya. Mabango naman siya. Oh. Wala ako. Dito pala. Dito pala mga master. Ito ang amoy ko. Ha? Uy, dito. Kakaiba amoy, mga master. Ano ba ito? Oh, sinaing. Pero hindi yan. Pamilyar sa akin ang bigas. Yung sinaing, pamilyar sa akin. Ano kaya ito? Tingnan natin mga master. Umusok-usok. Ano kaya ito? Ayun pala. May niluluto pala rito. Iba mga master yung niluluto. Kaya pala naamoy ko mga master. Ang kabahayan. Ang loob ng kabahayan dito sa bahay ko. Bahay ni Kuya Master. Mga master, kakaiba ang amoy. Yung pala. Kakaibang amoy mga master. Amoy gata. Ayan. Oh, yun. Yum. Parang masarap ng niluluto ng misis ko. Wala misis ko, wala mga misis. Misis ko lang. Ito. Yan. Pakialaman natin. Mga master. Ayan. Nagluluto siya ng gabi. Pinakialaman natin. Nabisi yata siya. Pinuntahan ko. Wala dito. Wala niya. Oo. Pakialaman natin. Bango. Ang bango mga master. Mainit ah. Mainit ah. Yan. Tignan natin. Tignan natin. Aba, ayos. Malinamnam. Lasang-lasa. Ang gata. Takpan mo na nga mga master. Baka dumating yung misis ko. Pinakialaman natin yung luto niya. Wala pa yung misis ko mga master. Upo muna tayo rito. Hindi. May naamoy ka kakaiba? Ha? Hindi kaya ikaw yung nangangamoy? Ha? Ano mga master? Tingnan natin. May luluto. Tatap ng luto ng misis ko. Ayun mga master yung misis ko. Bumaba na siya. Kaya pala nawala na sa pagluluto. Kinuha niya. May kinuha siya sa taas. Li! Anong kinuha niya? May kinuha pala siya mga master. Kumuha pala siya ng mga labahin mga master. Ayan. Ang dami-dami mga master. Isinasabay sa kanyang pagluluto mga master. Yung misis ko ba ba? Nahuli tayo ng misis. Just for fun. Thank you sa panonood mga master. For the first time, for my funny, testing ko lang. Sana magustuhan nyo. For my funny, just for fun. Ang luto po kami ng paborito ng mga taga-Bicol. Dumayo ng Maynila. Ayan na po. Ayan na. Ang napakasarap. Paborito ng mga lahat. Ang Pamos na ginata ng gabi. Yan mga master. Ayan. Ang hang.
Anghang. Yan po ay aming hapunan. Yan. Yan. Konting, ano pa, konting loto-loto pa. Mamaya, kakain na tayo. Thank you mga master. Just for fun. This video is just for fun. Thank you for watching. Mga master. Yung misis ko, nagagata ng gabi. Busy ang misis. Silipin natin. Ni-islam niya ako mga master. Ni-islam niya ako. May dala pa siyang kanin. Ayan pa. Ang daming bahaw. Ibinabaw niya sa sinaing mga master. Ganon siguro ang sikreto mga master, kaya hindi makati yung aming nilulutong gabi. Dapat tahimik ang nagluluto. Pero di ko naman siya kinakausap, kaya di siya umiimik. Ay mga master, sinasabay niyo yung kanyang paglalaba. Tingnan mo. Pakulo na mga master yung gabi. Tingnan mo mga master, pakulo na. Yan. Pakialaman mo na naman natin. Kasi nandun sa loob ng CR. Naglalaba siya. Ayan. Tikman natin ang pasikreto mga master. Ang sarap pala master. Masarap talaga. Mag-upload na tayo mga master. Meron na tayo pag-upload mga master. Salamat mga master sa mga panonood. Just for fun mga my friend master.